Market Santo Domingo. Kano kaya abutin? Saan kaya abot yan? Oh, 372. Okay, jadi na siya. Solve. Luwagan ko kaya ng konti. Okay. Saan naman yan? Okay. Let's go, Sago. Yun, puno ulit. Labangan dyan. Wala ba tayong ano doon? Okay na. No parking. Balatan Commercial Center. Oh, ano ba to? Ang layo natin sa ano? Kabayanan. Mamaya sa dulo nito eh. Para tayo naraan. Yun lang. Pangit pala yun. Hindi. Ang layo pala natin sa ano? Bundok to yung dinadaan natin. Parang matapos patihas lang ito. Oo nga. Punta tayo sa ano, malayo. Kabyas na. Mayroon madaan dito ng ano, gabi. Yung gabi. Dadaan ka ng gabi dito. Hirap dito. Pero may mga dumadaan ano, mga paano yun, no? Mga galing Maynila. Ubus yung preno ko dito. Yung ano, malamang magpalit ako ng ano, brake pad. Eh, marami naman tayo nakakasalubong na ano. Mga bumabiyaheng ano siguro yan ano. Galing Maynila.
Sana makarating na tayo sa may mga highway. Mukhang bago lang din to eh. Tanong natin dito sa dalawang babae. Tanong natin. Malayo pa ba kami sa may highway? Malayo pa ba to sa highway? Yung mga gaano pa kaya alaya? Parang ano eh. Bundok na. Tatakot natin. Mga ano naman tayo eh. Mababait eh. Marami naman dumadaan eh. Ano rin natin yan. Makakarating din tayo sa highway. Tiwala lang. Tiwala lang sa ating turn left. $4.50. Ano? Ba't may nakaanong baliwag doon? Ano, ilang kilometer yon? Baliwag dito. Meron din sigurong ano ng baliwag, ano? Malapit lang pala yung baliwag sa ano. Ilan yun? 2.6. Saan kaya yun? Napicturan sana yan, no? Oo nga eh. Picturean. Ano tayo, tapos picture tayo. Dito na kami sa baliwag. Para yun sa ano, sa ano, yung sa Baler. Di ba merong sabang doon?
Tawa ng tawa si yan eh. Si Consi. Dito na kami sa Sabang. Dito, wala ba makakainan? Walang makakainan. Puro tindahan ng itak. Okay guys. Okay lang. Okay lang. Akala ko nasira na eh. Ayaw mandar kanina eh. Kain muna kami ha. Merienda. Dahil wala kaming makitang karinderya na. Ayan. Kaya ito na lang tinira namin oh. May bawang kaming itlog At at pastillas. kalahi Bicolano. Oh. Yan, itlog ng pogi. Okay, kain muna kami. Manila. Yan. Boundary. Diyos mabalos. May picture pa ba tayo? Hindi na. May picture na tayo. Okay na yun. Grabe oh. Dagat. Ay ano, gusto mo kumain? Ha? Ha? Pwede, saan tayo titing? Saan ba mainam? Lolo Umpo. Diyan oh, maraming kumakain. Umpo. Diyan tayo. Sige, try natin. Saan ba tayo magpa-park? Dito. Doon na lang sa ano, sa tapat na lang. Kaya lang
saan natin ipupwesto? Ha? O doon na lang sa kabila. Tanaw na lang natin ano. Padalhin na lang natin yung bag. O dyan na lang. Tanaw naman yan o. Tatanaw naman. Dyan na lang. Ha? Ihalang natin gano'n. Magkano inabot? 510. Ha? 510. 510. Yung paghahatian natin. 510. Sabi niya, 250 daw. 250. Next, natin to. Isda ito, di ba? Tama ba? Oh. Ay, hindi. Mga gulay-gulay lang. Okay. Gulay lang. Ayun o. Gulay lang. Wala mang hipon yan. Wala yata. Gulay. Alam ko ito. Gulay lang. Ay, ganyan lang ang ngayon. Pero iba nilalagay ng ito. Gulay. Yung parang ano lang mismo. Yung, yan. Yan lang mismo yan. Oh, Okay naman. parang lain. Oh, dahil mong ganyan lang. Gagdagan ko. Gagdagan ko. Ano yan? Yema? Ayaw naman. Gagdagan. Kasya pa kaya yan? Pagkasama natin. Ano bang lugar nito? Timonan? Timonan yata ito. No? Timonan. Tumunan ba ba? Ano? Ano sa Timonan? Sarap pa. Anong sabaw? Ano yata ito eh? Ano ba bang sabaw? Kumain yan. Parang pinaglasan siya. Bukasan naman. Bigas. Ito okay sa akin. Ayun lang na kayo. Ah, kanya man na. Ano ba bilo? Sangat. Joke pala, makapag-video ko muna. Dito yung helmet sa likod mo ah. Aalis ka ba ng motor o nakasakay? Hindi, ganito nakasakay na lang. Go, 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 go. Go. One, two, three. Isa pa. One, two, three. Aga naman paputok yan. Continue on Diversion Road for 10 kilometers. Malakas yung ulan ah.
Kaya tumama yun doon sa ano. Yeah. Ta-traffic pa. Anong nangyari doon? Ba't nakahinto? Baka may siraan. Siraan. No good. Nag-init. Mahina. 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 Ano yun? Hindi tayo nasabay sa marami. Kasi nung dati, nung isang taon traffic dito nung umuwi ako, bagong taon. Traffic. Nasa taas na traffic pa. Old Zigzag Road. Tapos patay na natin. O hinto tayo doon. Hindi na. Nakapag-video naman tayo. Okay, picture na lang tayo. Lagi nga dadaan ako dito umuulan. Ito yung dadaan. Ano ba yan?
Ayan guys, ganyang kadilim makikita mo sa daan. Okay. Tapos puro kurbada pa. Hirap din. Ayos naman pala to pag hinay mo. Nakikita mo yung malayo. Napakadilim. Mabitak. Yeah. Mabitak. Maraming bitak siguro dito yung kalsada. Ano yan? Di ko maano yun. Kailangan ko na sindihan yung ano. Masyado na madilim dito. Dukutin ko na. Tangina, hindi ko madukot. Hayop na yan. Sagabal yung ano eh. Tali. Masyado madilim. Tangina na. Hindi ko madukot. Ayan. Kailangan na kita. Napakadilim eh. Super power. Ayan na po. Tatawid na tayo ng Baliwag. Yes. Happy New Year. Ay, mga karaos na rin. Malapit na sa higaan. Naghihintay ng aking higaan. Ay, dito na kuya Dio. Ay, saan ba? Dito na lang. Ayaw nga pala, malayo. Tapos dito ano. Okay. Happy New Year. Sa Rafael ka uwi. Oo. Tambubong. Kaliwa ko. Happy New Year. Inabot natin. Ay, makakaraos din. Salamat Lord. At ligtas kaming nakauwi. Diretso pa. Diretso pa ang aksyon. Landing, gising pa kaya? Tawagan natin. Gulat yun eh. Oh, andyan na yung pala kayo. Kanan. May handaan pa yata sa tabi niya. Ay, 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 ay. Ay. Meow. Ay. Uy, 3 bar na lang. Bukas ko na lang pakargan yan. Ikaw na magdala ko yung biyo ng ano. Sige. Ito. Alin bang ano mo dyan? Bukas ba? Hindi ko naman yata na-lock to. Ayan o. Ano ba dadalhin mo?
Ay, nag-ano yung ano ko, hita. Ito, di ba ito yung pambigay sa kanila? No. Ayan na lang. Oo. Yung nandito mo, ano ba yan? Ano ba yung pang-uwi mo? Ito ano mo ito? Ito yung kinain natin. Ano na yan eh? Pang... Tapos, yan, parehas lang naman yan. Yung dalawang supot. Thank you. Kaparehas lang ano? Parehas lang. Okay. Thank you. Okay na. Okay guys, hanggang dito na lang ating adventure. Parating din tayo ng ligtas sa ating paglalakbay. Maraming salamat po sa mga nanood at sige bye guys. Merry Christmas and Happy New Year na lang. Okay, bye.